Woo! Alright, hi guys! This is yours again, and we are in Rain and Angel Beach Resort. Hello! Karon na anak ko dali sa ilahang cottage. Then, nagsakay ko sa ilahang charing. Duyan nga. Sure. Diba? Ayun, higit pa minsan dali guys. Ooh! Diba nabangga ka sa kahoy? Diba ba? Okay! Now, before ko makalimot sa kuan, if ever nga mag-anyo mo diri sa Rain and Angel Resort, kung mag-avail mo sa ilahang kuan, sa ilahang room, na sila room for 2 worth of 3,000, pero na siya CR, TV, aircon, comfortable na kayo mo, kaya ang ilahang unlan, dili basta-basta guys, lami kay higdaan kay daki siya guys. Humok kaayo. Humok pa sa basta humok siya. Na sila yung mga contact number dara. Manila mga contact number, pwede mo nga magtawag sila in advance or di kaya mag-email mo sila through rateangelparadise@gmail.com. So sa ilahang room rates, ang ilahang check-in time is 2 p.m. hangtod 12 noon. So na sila klase-klase nga mga kwarto. Hi guys, naanak mi karon sa amo ang room. Tara! So, if ever nga mag-ani mo sa Rain and Angel Resort, kung gusto mo mag-avail og room nila, na sila yung room with CR na. Comfort room. Comfort room. Excuse me po. Okay. And, ang rate ani is, ang price ani nga room, good for 2 siya, for only 3,000 pesos. Okay? And then, if ever nga naamoy extra person inside, na sila additional nga kwan. Sorry for the mess. Tara. Additional nga foam beddings for extra person. Okay, so that's it. Ang ilahang kuan, ang ilahang room guys, dili mo magmahay, sobra ka komportable. Kaya nga naman, ang ilahang habol, dili basta-basta. Lami kay mong tulog ani, baga-baga, dili pa sa ubang hotel, nga kung barato lang, barato hud sa lang gamit guys. Kay hataga ra ka og litis kay nga habol. Pero diri, bisag barato ra, awa. Baga kay habol guys, lami kayo siya iguan, yan di ba? Unya, ang unlan nila guys, dili mang kuan judi anjud kay daki na guys. Humok pa guys. Humok pa. Awara god. Humok kaayo guys. Lami kayo siya as in hila-hilaan, no? So, that's it for today. Bye-bye. See you here at Rain and Angel Paradise.